Hello everyone. Today we're gonna uh, discuss about the remaining topics for the CSS or the cascading style sheet. So we're done with the introduction and the CSS selectors. The remaining topics were CSS Box Model, CSS Layout, CSS Text Styling, CSS Fonts and Web typography, then the CSS Backgrounds, and lastly the CSS Borders. But there are a lot more topics about the CSS, so there are a lot of tricks, but maybe the important ones ato ang i-discuss, no? So, sayon ra ni siya, no? Gitan-aw na din ako, ito ra na sigurong ma-discuss for like one session. Then let's proceed with our next major topic or lesson is about the JavaScript. So we only have, I think, few weeks to uh, discuss everything. So then after that, I holiday break. Then during sa January is final exam. So exactly we have 3 weeks. Okay. So pwede rin ninyo i-record. So I mean i-review since uh, anytime, no, sa YouTube. So there is a channel. So for now, we will discuss about the CSS box model, which is of course, no, yan ay natanan ni Coach Jam. So I'll be mag-post po ko diri mga activities, then so that maka-answer po mo, no, samtang uh, or after mo nag-watch sa kaninga tutorial about CSS. So ato ang i-dig, no, kung saan ang box model. So anong gitawag po siya nga box model. So according to ano diri sa Codejam, CSS box model is a fundamental concept, no, in web development that describes how elements are rendered, no, on a web page. So mao ni siya ang uh, siya pundasyon, no, or concept nga yun sa or sa pag-render, no, by means of rendering, like sa niya pag compile or display ato sa browser, no? So ano siya upat ka components, which is the content, the padding, border, and margin. Siguro familiar sa mo ni if ever nag-advance mo, if ever ah, panindot na mo sa inyohang sa tawag na inyong project, inyong site nga ginabuhat, no, or mga samples. Now for to understand deeply, no, sa box model, so ato ning kuan diri i-dig pud ang sa mga uh, about iyang mga components, no, kay because box model is crucial for controlling element dimensions, spacing, and overall layout. So ato explore, no, kung saan nato pag-manipulate or kung saan nato pag-achieve sa ato ang desired nga design. So for the uh, content, no, so first ato nga box model component, una yung ato ang makitaan sa screen. So ang content unsa man na siya, so could be text, images, buttons, no. So fully familiar na tani discuss na ni nato, no, text, images, buttons, etc. So unsa ni makita nato diha sa screen. Now we surround this content with padding. So pag kaning padding is kanina lang pag sa inyohang exam, no, mao ni siyang space between sa mga elements. So then next is the border. Of course familiar mo sa border, no, if ever nagamit mo Excel makakita mo sa border. So nga naragyapon ang sa CSS, no, and margin. So of course the margin is the space outside, no, outside sa mga element, no,
somewhat gikan siya sa, for example, kilid aning browser. So yeah, mo na siya iyahang margin, for example. Pero if diri ni siya sa sulod, that would be padding. Okay? So mo na siya mag-control og unsaon pag say look and feel sa usa ka web page. Okay? So ah ari ta sa ano, ari ta sa fully familiar na sa content, no? Text, images, or buttons. So, let's go with padding, no? So, ang padding, so, of course, no, ang kanang content ba man nato ang design, excuse me, design na, no? So, padding is like, ano siya, bubble wrap daw ko, no? Bubble wrap around an item we're shipping. For example, di ba? If ever pa-deliver mo sa Lazada, Shopee, o sa pala diha nga mga uh, online nga shopping, no? Isuod na siya bubble wrap. So, familiar mo sa bubble wrap, katong mo siya photos kay mong pinto-pinto na mo buto-buto, for example. So, mo na siya ang bubble wrap. Now, for say gibuhat diha ba, di ba, ang example ang item ginaputos na siya sa bubble wrap, isuod sa box. So, ingana pare-pareha ang idea ana sa padding. So, sa din yung padding. Ang padding is space between the item or the content, no? So, mo to ang content na previous na to ani sa box model. Now, on the walls of the box, no? Ang walls sa box muna siya ang border. So, ang item muna siya ang content. Then, padding, make sure your content doesn't touch the borders directly. So, pati man kaayo mag-design ka diha, for example, kani, no? For example, or kaning, for example, ang one, sikit kayo diri sa kaning kilid, di ba? Sikit kayo. So, sa may mahitabo ana. So, uh, pati kayo siya sa mata, no? Pati kayo siya tan-aw. So, mana ang gibuhat sa padding is na siya space in between sa item ug sa uh, border or sa box, no? So, mo na iyahang nabuhat. So, para dili siya mag-abot, no? Mo na ang padding. So, mo na example, no? For example, sa code, no? Sa dito sa CSS, no? For example, natay element ito or content nga naka-class example. So, sa ano to pagtawag? So, that example. Then, isuod na to diha, padding, then px. So, meaning, sets equal padding for all sides, no? By the way, kani dili example, no? Dili na pwede sad nga imuha ng idungan tanan. So, either kana lang, no? Padding, meaning tanan, no? Left to right, top to bottom, pareha silang padding. So, 10 10 pixels, no? Now, for the maingon kadihag padding tab, pwede ra sila magkuyog, no, kaning duha. Maingon kadihag padding tab, sa tawagan na, ang sa top ra, sa taas ra nga part, for example, kani diri. So, 20 pixels. So, specifies padding for the top side. And for the padding left is set specific padding for the left side. So, from the word itself, no, diha na siya. So, pwede sa bottom, if sa bottom ka matganahan mo og padding, or sa right. So, depende, no? Pwede na ang upat, pero kung tanan na siya, si equals ra, pwede ra ka maingon og padding. Okay? So, hopefully, nakuha ra nato ang idea. So, again, space na siya in between sa content og sa border, no? So, border is kaning mga kilid nga sample ana, no? Kaning mga line diha. So, mo na siya, for example, kani, no? Para dili kay siya musikit diri kani dili siya musikit diri sa kaning border pud. Butangan na siya og padding para diha siya taman. Okay? So, now let's go with the margin. So, somewhat pareharan ni sila, no? Ang margin og ang say tawagan na ang padding. Pero ang kaning margin is like the space around the outside of our shipping box. So, amo na siya space diha sa outside, sa gawas sa atong shipping box. It's the space between the border and other elements on the page. So, meaning, for example, saan man na to, ha? Sige, arita diri, no? So, will rise. So, mao ni siya ang border, di ba? For example, ano na lang para mas dako. For example, kana, no? Or ato ning padak-an ka.
So, dili pa siya magana. So, for example kana, so border, di ba borders? For example na, o border. So, kana, ang sa sulod ana, for example, na gani na siya space sa sulod ana, margin na siya. Pero kung na siya space outside diha, no, itawag na siya og margin, no? Padding ni siya ang sa sulod, no? Padding. Then sa gawas is margin ang space diha. So, yan na ang example. So, uh, again, ang margin is space between the border and the other elements on the page. So to add margin to an element, you can use the margin property. So again, ang padding, gamit ka og padding, di ba? Sayon ra, ang margin sa di mo gamiton. So this property kuno allows you to control the spacing around an element by specifying values for different sides or using shorthand rotation. So for example, kani, no? Margin 10px. So meaning sa tanan na siya nga side. So kung maingon ka dihag margin top, no? Sa top ra pod siya. If left ra pod siya. Napo to shorthand side, for example, no? Dili siya ingani pagka nabitaw na siya value diri. So ug na siya value. For example, duha ni siya ka value, meaning kaning usa is top to bottom, then ang usa is left to right, no? So then if ever upat, of course, sa kuan siya lalahi nga mga side, top bottom, left right. So pwede ra pud na ninyo isuway, no? Para mas maka-experiment mo. So in addition, no, sa above ko ng options is also provide a special value for the margin property, also called auto. So auto gani automatic siya, no? So margin, for example, mayroon ka dihag margin auto. So na block level element, it automatically calculates and distributes the margin evenly. So pareha siya tanan og margin, centering the element horizontally within its parent container. So iyang gi-center, no, ang kanang margin evenly. So pareha. So this can be useful for creating centered layout. For example, ka maka-center siya. So kana, no, diri nagbutang tadi width is 200 pixels, height is 200 pixels. So square ni siya probably, no, kay 200 man, no. So ang height ug ang width. So ang margin niya is auto. So diha ato ning gitawag ang style.css, then kani centered box, no, ang iyang class, which is na diri centered box atong gitawag. Now butang ka diri, this box is centered box. So atong tanawon sa output. So kana, no, so this box is naka centered nga box, no. So somewhat dili kayo siya makita gid nimo putang na tog kuan style na border. So giputang na tog border ito dihag 5px. Sige, ato ko nang isuhay uran. What happened? Border yeah. So later na lang ang border, no. So ato lang sang kon. Basta mao na siya, no. Naka-center siya, and then iyahang ko naka-auto. Pero what if tanggalon nato ang auto? Kung sa'yo mahitabo. So kana, no. Ingana ra siya. So ingana ra, pero kung ingon ta dihag auto, ingon tag auto, so ma-center siya, no. Iyahang margin. So mura siya kuan ba? Centered gyud siya, no? So kung sa word. Now, tanaw po tag another example, no. In this example, the centered box explanation, no, is applied to div. So atong tanaan balik. So diri sa div, kana div. So division. So diha is applied sa div element. So the width and height properties define the dimensions of the box. The margins auto rule centers the box horizontally within its parent container. Since no specific values are provided for the top, right, bottom, or left margins. No? Wala man tayo i-provide, so naka-auto. So the auto value evenly distributes the margins, achieving the desired centered effect. So siya na mismo. Yan ang calculate ito. O mao na siya. So left or right. So yang value is even sa left o even sa right. Now, so ano to pag-control diya sa width ug height?
The width and height properties is lets you kuno decide how big your box. So atong box including content, no, padding, border, or margin should be. So you can set them in absolute values like pixels or relative values like percentage. Pwede ka magputang og pixels diha nga fix siya, no? Uh, sa pixels bisag unsa pa na siya kadako or gamay, mao ra gid na siya ang kadako. Or kung percentage, so mugamay siya, mugamay pud siya ang iyahang size, kung mudako pud ang iyahang size. So other parent nga element. So depende. Now, sit down nato to 200 pixels. Ang height 150. Ang width is 50%. Diri no. Nakaset siya 50. Kani siya since the height is viewport niya siya viewport nga height niya sa 25. So tara. Familiar naman siguro tani no, mao ni siya sa sitaw kanang if for example no, diri sa browser ba magato pog ng EF12 makita na to ang div tools. So ingani pod na po ingani nga mogawas, no. So by the way, this is the height of course, no, and this is the width iyahang itason o iyahang gilapdon. So this is the margin. So ato na makita gyud, this is the border. Then mo ni ang content, ang space between diya sa iya mo na gitawag og padding. Now mo ni siya ang border, no? And ang space outside ana niya mo na gitawag og margin. Okay? So hopefully sabtan ra. Then for unsa na to pagpanipilid sa dimensions and spacing. So box sizing, no. For example, by default pwede ta makaset og element width or height. So maapektuhan ang content nga part. So ang padding and border are added on top of that size, but with the box sizing property, you can include the padding and border in the size. So width and height will include content, padding and border. For example, box sizing, no, border box mingon ko diha. So width and height ko, no, will include content, padding, dayon border. So may include na. When ko diha content box, this is the default width and height only include in the content. So kung content ra nga box, kung yung border box, so ma-include na ang sa katong sa border. Kung content ra, no. So box sizing, no, content box, for example. Content box model includes the border, so padding and margin. So asa to? Border. Where's the border? The border, then the padding, and of course the margin. Sa border box naman, content box model, I mean dali no, exclude niya. Walay labot ang border, walay labot ang padding, walay labot ang border, no? Border, labot. Ang padding, wala labot. Din ang margin, wala labot. But for the border box, includes all included inside. So, apil ang margin, ang border, ang padding. So, naapil na siya, no? Kung yung size na siya sa imuhang box. Pero kung content ra po ang size. So, ang diri kay tanan na nga size ani niya. So, sample, kani siya, nung 3 is 100px, 3 is 20px, 3 is 20px po, 3 is 20px, so 160 siya. Ang diri, ninyo siyang 220 to 20, to sa 20px, no? So, ari sa ta sa kaning next sa margin collapse. So sometimes when you have two boxes on one below another, the space between them isn't what you'd expected. So that's because of margin collapse, no? So the larger margin between them is used and the smaller one is ignored. So ang katong dagko nga margin, ang gamit kag margin collapse is gamit but ang smaller one ignore. So wala usahay mo anong dili man ni siya mugana, no? Kung dili mugana ang ako ang gibuhat. Why? So makapangutan na pod ka ba? So lisod ra bagit ning design, no? So sa kanang part if ever dili ka hilig pod. So for example, margin size. So element A, so that 30 px margin in the element B is the bigger margin, so it wins. So kana 30px. Kay gamay man siya, so
somewhat kani gi-ignore na siya murag giwagtang ba mao ni ang resulta. So element A ang iyan ang margin aning element A nawagtang. So ang napili na lang is ni-collapse ang margin so ang sa element B so dako mas dako siya mo siya na i-win no mo siya ni sa tawag na naka sa tawag na mas ni dominant no. So now alita sa diagram no. So this is box model. To demonstrate ko na the CSS Box Model, let's create an HTML and a CSS file. Our HTML file will have a simple structure with a div that contains a paragraph. So, natay content na itong giputang na box size border box. So, box model, ito ang class, which is kana. Then, siya width nga 200px, height nga 150px, padding at 10px, then margin niya is 20px. So, then diri margin P daw atong giukuan kuno kaning margin nga P putangan nato pila to siya margin 0 so mo ni siya i-result no for now siguro dili pa kayo ninyo makuan makita gyud kay gagmay ra siya nga part no so but dako ni siya impact no ang box model so diha nakaputang ang margin ang content ang padding so and the kuan kanang border. So content, padding, border and the margin. So mao na sila ang upat nasa box model. So sa kaning nga code explain diha no nga explanation ra siya kaning width and height gigamit siya to set the dimensions of the content box. Then the padding is used to create space between around the content inside the border. And margin is used to create space between the border. And box sizing border box is used to include the padding and border in the elements of the width and height. So ang body styling is just to center our div and the P selector is used to remove the default top and bottom margins of the paragraph element. So somewhat imo siyang gikuan pud gamit para ma-remove pud ang default no kay kung wala ni atong tan-awon sa poy result no. So before ato sa Iran ano siya ang result but what if wala ni siya so kay may tabo no. So somewhat mao gyapon but na siya something no. Sige. So kana yeah, katong before is kung wala ni mura siya mo luksod something. Wow. So if kabantay mo medyo taas-taas siya. So kana part pero kung ato nung tagtangon ibalik no. Kamay ra siya. So, murag dili to dapita if paano ka na taas-taas daw ang wala tong margin zero pod. So anyway, pwede ra niyo experiment ito. Mabitaw nga dili kay kumudig pud ani ang CSS because more on experiment gid siya sa inyo as students, no? Pag-design, inyuha man na dili makaingon nga sige mao ning anuhan ng ah, ang design is depende ra gid no. So depende ba sa dili lang kaingon nga too bright no, too kuan kanang walay contrast no. So dapat kuan siya sakto gid siya no. Okay siya sa pananaw sa mata, dili siya maka kuan pud nga bati sa kay siya tanawon. So sa example nga red kayo for example or sika kayo nga mga colors. So again, ang CSS Box model is essential for creating well designed and visually appealing web pages. So, para na po siya tanaw, no? Dili po ito yung nakapatian eh. No? So, by grasping the concept of the box model is its components, no? So, may components sa box model. Again, margin, padding, then border. So, of course, no? The content. So, as well as controlling element, dimensions, and spacing. So, you gain the precise control over the layout and appearance of your web content. Remember to experiment no? And practice using the provided code snippets and resources to deepen your understanding and mastery of the CSS Box model. So, kana no? Ayaw gud kalimti ang pag-experiment. So, practice no?
practice and practice because practice makes you perfect. So ayaw ing nga nobody's perfect. So why practice, no? So practice good because again, as what sa ako ang nabasahan is mas maayo gyud nga imong i-expose imong self sa mga problems or more nga imuha na siyang atubang kada adlaw or kanang imong gini praktisan kada adlaw mahimo kang master, no? Makuha na nimo algorithm unsaon din ni pag-solve, no? Ah Similar bitaw sa ako ano, if sa una lisod gyud ko kasabot no unsa gina silang mga ah, unsa gina sila. But as the days go by, no, ako siyang ah, ng work for it, no? Till nga nahimo gina mo na bitang motto nako is work for it till you make it, no? So ako siyang gikuhan gitrabahuan, no? Gi experiment until nga nahimo na mo siya naa sa akong system, no? Pero sa mura siya kuha na lang ka ng sa tawag na muscle memory. So, for example, no, again, ang code, isang dili ka magano, dili ka maka gamit og nindot diha nga computer or unsa. Bisag mag-code pa ka diha sa paper, you can code because ang code is wala sa uh, again, wala siya sa computer or sa tools nga imong gigamit kun dili na sa imong mind. So naara na sa imong mind sa mga practice ano also pag program of course the design no ay naman sa mga mas may sila sa design lisod sila og problem solving. So anyways kung mahimo na ka professional o if ganahan jud ka mag developer mag programmer pwede man ka maghimong ato sa front end no. Sa actually karon mas daghan ang front end mas lisod ang front end so mas daghan ang uh, in demand sa front end compared to back end because back end karon is pwede naman API. Ang challenge na karon is ang sa ano na sa front-end. So daghan kayo ng mga front-end ng mga frameworks, pwede ninyo eksperimentuhan. Have Angular, React, JS, no? Etc. Daghan kayo na sila. So, but karon mag-start ta sa kuan gyud basic because of course usaon nimo pag dili man ka pwede nga mulayad ka dito sa taas, no? Uh, mag ano nimo sa taas, di ka makamao dito, balik ra gyapon ka sa ubos. So, manang karon dig kita gikan diri sa ubos, musaka, musaka, musaka. So, lang ka ng one step at a time. So, maabot ra gyud ta, no? So, bahalag hinay basta kanunay. So, kanunay ato ang effort. So, walang pos ra gyud no, mahuman ra gyud. And practice gyud no. So, practice makes you perfect. So, kana no. So, ayaw hadlok pod masayop no. Ayaw hadlok pangayog advice, pangayog og help no. But before ka mabangayo og help, i-search sa Google no if ever ka nang or pangita sa og way. But ayaw sad nga mag-rely ka lang sa Google tanan. So kuan pod let your mind pod nga mo with your imagination no nga uh, kasolve ana no because mas bright pa ta sa computer. Okay? So isa may naka-invento sa computer because tao ra gyapon. So kana no. So hopefully this lesson kay amoy makuha. So next na to nga lesson is about the uh, CSS layout. So CSS layout no then apa yung text styling, fonts and web typography, backgrounds, then the borders. So mga next week siguro I'll post na the ano more on code jam activities na siguro ta during our classes magdara ko og router para maka ano mo dito. Then magdamo og laptop. So we can do it yun. So with my conpod supervision. So I think no that would be all for the CSS box model. So thank you.